Hello mga ka-Golden. Meron naman po ako ng bagong natuklasan na bagong website na kung saan, alam mo ba, na kahit hindi ka IT, hindi ka programming, wala ka natutunan sa nung nag-aaral ka, o hindi ka marunong gumawa ng Android app, ay kaya mo nang gumawa. Basic as 1, 2, 3, ibibigay mo lang yung, o i-input mo lang yung app name desired mo, plus yung link ng website mo, na gusto mong gawa ng app, and then bam, yun na kagad. Pero siyempre mas maganda pa rin kung sarili mong gawa, di ba? Ito na may parang for entertainment purpose only, sa mga gusto mong rush na gawa lang, medyo bapil mo lang, i-try lang, gawin mo na to. Okay, ulitin ko kaya mo nang gumawa ng isang basic Android app na without knowing about sa pagko-coding, okay? Using Appsgeyser. Okay. So, tapusin mo yung video na to, promise, matutuwa ka. Medyo interesting siya. Pero gaya na sabi ko, mas maganda pa yung sarili mong gawa, diba? Yung sarili mong code. So, ano pa yung natin? Tara! Try natin sa Appsgeyser. Okay guys, let's start. Punta lang kayo sa browser nyo. Sa akin kasi gamit ko ay Chrome. Kung ano mang gamit yung browser. Then, search nyo si appsgeyser.com. Then click login. Dito guys, sa ginamit ko kasi is nag-login ako using my Facebook account. Kayo, bahala na kayo kung gusto nyo yung pan-login dyan. Then madadirect kayo sa kanyang dashboard. So meron na ako dating gawa. Ayan, si Teamwork VPN. Yung may arrow doon sa taas. So gagawa tayo ng panibagong ulit ang app sa aking isang another website panel. Click plus sign. So, business app or individual app gagawin natin dito. So, ang bibigong example ay si website app. Gusto kong gawa ng website app yung isang website panel. Ito siya. Ayan. Gagawin ko tong panel. So, try natin si website. Doon sa iba guys, try nyo na lang kasi pare-pares na lang din naman. Madali naman sa sundan. Sa mga requirements na gusto nyo hingin, magigets mo kagad. Pwede dyan yung gumawa, yung, ano ba, mayroon kayong Facebook page, gusto nyo gawa ng application para ma-install ng mga followers mo, mas madali sila mag-open, pwede yun, meron din dyan. Mga videos mo, YouTube, TikTok, pwede rin doon guys. So, una requirement ay enter one URL of your website. So, paano makuha ang URL ang website ko na to? Kung naka-cellphone kayo, click nyo na ito sa may gilid na to, then copy link. And paste. Then save. Then next. Then app name, anong gusto mo ipangalan sa application mo? SSL panel. Then next, custom icon tayo Ito yung mga example ng icon. Bawa sa contacts, yung parang may taong ganyan. Sa phone, yung parang may drawing na phone. Sa gallery, parang bulaklak na ganyan. Yan yung tatawag na icon. So custom icon tayo. Gagawin kong icon na lang si Pizza Hut. Example lang naman to. So ayan na siya. Then next, then click create. Tapos na kagad. Wait lang natin guys. Medyo matagal na kasi medyo matagal yan guys ng konti dahil mag-download na yung APK app na gawa mo. Ipopost ko lang guys para hindi tayo kumain ng oras.
So ayun na siya guys, gawa na siya. Ayun siya sa taas, sa kanan, ay sa kaliwa, TWSSL. So may nakalagay dyan na arrow down na kulay orange ba yan? Ibig sabihin ready to download na yung app na gawa mo. So click natin to. Send to my email. Popost ko ulit guys kung andun na sa email ko yung APK file. So ito na siya guys, nag-send na siya sa Gmail ko. So click nyo yan, then download your app. Wait lang natin yun guys ha. Then download. Next. Post ko muna ulit guys ha, para pag natapos na download, pakita ko sa inyo. So ayan siya guys, click download lang, mapupunta sa download folder. Post ko ulit pag natapos na yung download nya. Ayun na pala, mabilis lang pala. Then open, then install. Ganun lang kadali guys, talagang basic lang talaga. Then click open. Ayan na siya, diba? Diba dali lang? Exit ko lang. So ayun siya, si TWSSL panel. Pag inopen mo siya, direct na kagad sa desired website panel mo. O kung saan mo ba siya gusto dalhin. Halimbawa, gusto mo gumawa ng Facebook page, gawa mo siya ng application na pag kinilik niya kagad itong app na to, direct na kagad sa page mo. So yun lang, ganun na kadali guys. And for ano lang naman to para sa gusto lang mag-explore at medyo katuwaan lang din, for educational purpose na rin. Mas masarap pa rin gumawa yung sarili mong gawa yung app, yung mismo ikaw yung nagko-code doon. Yun lang guys, and thank you for watching. I hope na nagustuhan yung aking video, and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Maraming salamat mga ka-already.